Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson na Tagalog ang explanation. I'm Teacher Maya at ito ang aking tanong. Tama ba ang grammar structure ng underlined part sa question? Yes or no? No, hindi ito tama. At bakit kaya? Well, kailangan nating lagyan ng to ang verb dito. Could you tell Maria to call me tonight? Dapat ganyan. Dahil ito ay isang indirect request. Gusto mo sanang tumawag sa iyo si Maria pero hindi mo siya masabihan na, uy, tawagan mo ako mamaya. Dahil wala si Maria para sabihin mo ito sa kanya. So, kailangan mo mag-request sa ibang tao na makakontakt kay Maria para sabihin ang sadya mo sa kay Maria. Dumaan pa sa ibang tao ang gusto mong ipagawa kay Maria. Ganito sana kung direkta mong nakausap si Maria. Sasabihin mo, call me tonight. Sasabihin ni Maria, okay, or pwede rin, hindi ako pwede. So, okay ang answer na ginamit natin ngayon. Pero dahil hindi mo direktang makausap si Maria, kaya nagpasabi ka na lang sa iba. At kapag ito ang gagawin natin, ang verb na ipapagawa natin, ay lalagay natin ng to. Gagawin natin infinitive. So, ang call dito, magiging to call. Ganito ang mangyayari sa mga verb na gagawin natin sa indirect request. So, pag call me tonight, magiging to call me tonight. Could you tell Maria to call me tonight? Pag ang message mo ay keep it a secret, so magiging to keep it a secret. Kung ang message mo ay come early, magiging to come early. At sisimulan mo lang ang iyong indirect request ng could you tell, or would you tell, or can you tell, or could you ask, or would you ask, or can you ask. Tapos question format siya. Or pwede rin diretso ka na lang ng mag-ask na please tell, or please ask. Tapos hindi na siya question format. So, may period na siya dito. Wala ng question mark. At yun ang grammar knowledge na gusto kong ibahagi sa inyo ngayon. Kung may na-learn kayo at gustuhan nyo naman ang video ito, please share nyo na rin sa iba para may ma-learn rin sila. At paki-like na rin po, subscribe or follow para updated kayo sa mga videos na ibabahagi ko in the future. Maraming salamat po. Have an amazing day!